kayo hinahayaang magtrabaho sa bukid noon. Sige. Happy birthday! Yan, kaya yan. At syempre, meron din tayo balon.
Sana wala ka na wala. Alam sa akin. Gusto ka na. Okay, blow tatay! Blow! Vitamina. Happy birthday! At syempre, meron inihandang letter ang inyong anak na si... Sino pa magbabasa? Ate? Okay, quiet, okay? May message para kay tatay. Ito, sa pinakamamahal naming gwapong tatay na pinagmanahan ko ng mukha. Kaya ako pinakamaganda, kaya walang kukontra mga kapatid. Happy 80th birthday po! Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon na naabot nyo ang 80th birthday nyo. Uray mo sobra tibangad yo, panay inumong yo, panagsigarilyo. Kailangan sa Panginoon na sana bigyan pa kayo ng mahabang buhay para marami pa tayong birthdays nyo na i-celebrate. So nga tatay, saan ka nga agbang-banga doon, wen? Madi kayo ag sigsigarilyo, mangan kay nga mga tapno bumigsa kayo, okay? Wala ni manang na dyan. Tatay, mahal na mahal ko kayo ni nanay sa kasalamat sa lahat ng sakripisyo sa pag-aaruga sa amin. Sa pagpoprotekta na kahit mahirap tayo, hindi nyo kayo hinahayaang magtrabaho sa bukid noon. Pinapalo mo kami pag pumupunta kami sa ayusan. Kasi ayaw nyo masira yung mga kutis namin. Kaya, mga sis, utang natin kay tatay ang ating mga porselanang kutis. Saka kahit nasa Manila na kami, dati dinadalhan mo ba kami ng bigas pag umaani ka, na kahit alam mong kaya naman namin bumili, pero pinagdadala mo pa rin kami. Sa munting paraan nyo, napapakita nyo kung gano'n nyo kami kamahal. Thank you, tatay. At wish ko na bigyan kayo ni nanay ng Panginoon ng kalakasan ng katawan at maayos na kalusugan para ipadama pa namin ang aming pagmamahal. Pasensya na po, hindi kami makauwi kasi ganito naman po sitwasyon ngayon. Mahal na mahal namin po kayo. At sana napasaya po kayo sa munting sorpresa namin. We love you! Happy birthday! Love, Gina! Yay! At syempre, sino ba ang gusto mag-message para kay tatay? Happy birthday, tatay. Masyado mahirap. Kapala ko patama. Pati doon pa na apat yung pinagbiyag ko tatay. Munting nag-uubag, nag-uub ka man. Thank you! Happy birthday. Love na love ka namin. Happy birthday, kabagis. At natamtabagin tagno. At upay umay nga birthday. Thank you. Happy birthday. Hello! Kagdawat tayo nga kastoy, tumagan mo mayatawan ko ba? Doon ko magwala mo. Happy birthday tatay. Akala ko ma at manay-nayunan lang tayo ng ayun iti di nagbiag mo kan nabimiksa kayo kiniinang. Nagpaganda ng iba. Happy birthday tatay. Okay, tatay! Ano po ang inyong message para kay Ma'am Gina at saka kay Sir Adrian na nasa Tondo, Manila? Ano pong message nyo? May nahulog! Pero si Bagam, tatay, kinimalang Gina. Thank you, anak. Impayo ka, ragsak ka na. Thank you, salamat, anak. Ayan! Okay na, tatay? Okay, magpapakilala na ako, mga ate, kuya, okay? In behalf of Mrs. Flowers and Pertinence, thank you, Ma'am Gina, sa pag-trust at pagpili po sa amin. At syempre, kahit ganitong pandemic, nagagawa niyo po ihatid ang sorpresa para kay tatay. Ayan! Tatay, masaya! Masaya! Ayan, umiyak si tatay. Nakalain na may ganitong sorpresa. Ayan, at syempre, ingat po kayo dyan, lalo na dyan sa Manila. O, alam natin, mag-ingat tayo lahat ang social distancing. Okay? Ingat kayo! Bye! Happy 80th birthday, tatay! Tatay, happy 80th birthday! Sana happy kayo ngayong araw na to. Tapos wish ko namin sa inyo, good health. Sana humaba pa po yung buhay ninyo para marami pa tayong birthdays na ma-celebrate.
Love you, tatay. Ingat-ingat palagi at huwag nang magbabanga, Gwen. Love you, love you.